Hello guys, medyo nagiging busy tayo ngayon.
Wait. Sure muna natin. Para bukaan, masungaw. Ay, malayo po yan, ma'am. Dito. Malayo pa? Malayo po yan, ma'am. Ah, Diyan po yan sa sentro, Naga. sentro ng Naga. Oo. Malayo pa? Malayo Apo. pa? Mag-kaya lang tayo pa. Magsakay po kayo. Na tricycle. Oo. Saan kayo? Sentro? Yan po, may Jollibee! Ha? Jollibee! Jollibee. Opo. Ito po, tricycle o. Oh, tricycle nga daw yan. Ayun po. Si ano po niyo, sir? Si Pares. Abangan maluto. Ay. Ang taas ng ano natin ngayon. Ang haba ng ano natin ngayon. Ah! Hello, what's up? Oli de Los Santos. Mega love shoutout po sa iyo. Salamat po sa pagbisita. Medyo nagiging busy tayo ngayon. Ate Ellie, salamat po.
Pares. 45, may maluto na. Dua. Gusto na nito ba?